Okay guys, ito nandito tayo sa sa Mamihan. Ito po pala si Boss Owen. Yung mga kasama niya. Kain muna tayo dito sa Mami. Masarap na Mami. Ito? Tapos pa niya bago tayo kanila ito tayo kasi din ng gabi kasi tayo Okay guys, good morning po. Nandito na po tayo sa Sorsogon City. We are live at Sorsogon City. Ngayon po, abang wala pang ulan, isan na po natin, tanghali na. Dito po tayo sa lugar nila. Dito na po tayo sa lugar nila. Sana po muna natin hanapan ko ng Okay guys, tara. Diyan ka na lang. Pagkataga, kuhan mo yan mo. Pagkataga kat mo. Uy, alas. Ha? Alas? Ihalas ko na tidak? Ha? Ihalas ko na ba? Ina kakatay. Kakatay nila. Ha? Ikaw nagkang alas. Sino nagkakot siya? Siya lang ginagawa. Dapat masih nakakagat. Dapat
Ano po? Ha? May alas sila. Ano? Kubra? Kubra, tako na. Oo. Nakuha kami ng yung Yan, yan. Yan na bro. Yan, sigurado yun. dun sa ano, sa loob ng bahay. Pumapasok na. Mag-ikon, picturean mo, mag-ikon. Pa, magkauda-uda ang signal. Ayan guys, nakakita tayo ng cobra. Kunin mo dali. Kunin mo yung cobra dali. Ayun. Cobrang energy drink. Huwag mong tauban. Tauban, tanggalin mo yun. Daw ang katong yung nakuha, dalagan saan tabaga man na kubra. Ano sa kanyan na? Tapos na ito nagsuksok. Ano na? Ito ah. Ito. Baka.
Pag istoryan mo ka, ano, kuha mo na kani, buong ka lang kani, tanim mabayad mo.
Puso. Puso yun. Subscribe ko yung YouTube channel ko. Ano? Benji Boy Cobra. Ha? Benji Boy Cobra. Benji Boy Cobra. Nakikita ko pero sa friend. Friend yan sa Facebook. Sa friends, Benji Cobra. Bata ko ba ito eh. Friends, tsaka si Tol. Si Kuma. Si Cobra King. Natay niya. Tuklaw. Rex Tuklaw. Taga Pampanga man kaya yan. Ang area naman nila, South Luzon. Huwag mong tauban. Tauban, tanggalin mo yun. Daw ang katingin Jimmy nakuha, dalagan sa anta bago man nakubra. Ano sa kanyan na? Sim. Ito sana ito nagsuksok. Ta. Ano mo na?
Ito ah. Ito. Baka ano eh. Pag istoryan mo ka, kuha mo na gani. Buong ka lang gani, tanim mabayad mo. Ano dyan, bisok ang tag. Puso mo na. Puso mo yan. Ah, ito gabi, pinimay mo na. May alas talaga dyan. Oo, nakuha na kami. Hirap na. Ha? Dalawang malaki. Tapos nakaraan ako. Maliit. Parang kapag sa balay nga ni na may na kobrahan. Sa kapit bahay ko yun kasi natin sa Pilipinas. Kaya pa kami sa view. Dito lang sa ano? May ikot lang sa dyan. Na patas na kumpra.
Harap kaya nakaisa. Uy na, kada mo sa kubra dito sa kapitan. Kubra ako dito. Ada mo sa namatay ng pinaragat na dito. Marami namatay na dito sa mga tagatang kubra. Nahulog lang sa Mga bata, mga kanal, hindi yung mga kanal. Narinig ni Mr. Apollo, ibigay na sila ko. Kaya rin da. Tumapagal mo yung puno nila. Bumarang yan. Ako trabaho. Yan ako bra. Yan nila sa mga tinagawa mga buko nila. Malagyan mo yan. Bakit siguro ba nila? Ano siguro sa isang dali-dalo? Ha? Facebook page at saka YouTube channel. Oo. Benji po Cobra. Nakikita ko sa YouTube. Ano? Cobra Frame. Ako. Cobra King. Cobra King. Kulay ito. Ano yun? Ito? Joy? Ano yun? Kung may nakagat na aki? Yan man lang. Nakaraan lang na buwan. Nakaraan buwan? Nagbabike sa alas 6 ng gabi. Nahulog sa parang pero ganyan na ano. Yan. Kanal. Na siguro na nalganan. Kubra. Bata pa? Ilang taon pa lang? Ay, ano? Sa inyo? Uy, anyo, video ka ni ka. Hindi ka sa akin tulog, kada. Tausap ko. Wala ko na pansin. Dumang ka magpadi, magsabang. Yang ada sa loob nito, nakatatlong.
Ano yun? Bra? Oo. Nagubad na dito. Ano? Talagang galasa na ilagay na istar. Kaya basurahan nito. Basura yung kampanan.
Diyan, bisok ang tag. Puso mo na. Puso mo yan. Dili niya pa. Kaya pa rin ito. Oo, meron naman na. Ang siram. May hindi pa mata. Hindi na rin ka. Baka sa meron. Pag-pulse bago na.
pakapte ini. Tabog na lang ko da. Uy, kapte yun. Ay, tabangan mo muna kami, Noy. May butong natin ka, uy. Video ay. Dali, na lang. Ano, meron? Meron? Huwag ka dyan pumunta lang si Ron. At ang bumalin na kasi kasama si Ron. Ako pa kaya sa na buni. Ay, ano? Ako pa sa na, ano? Buta? Di. Ito, dilain. Ala ko! Ito, dito. Ato! Tulat. Ala ko! Bibigyan mo dyan, boy. Oo. Ano lang yan? Rat snake. Rat snake nga. Me! Me! Pero rat snake lang. Ang gatsaw dyan, ilan din yung gatsaw. Rat snake lang. Rat snake. Baag ko pasan. Isabihan mo rin ako na ay pandahan ko. Diba? Nakaon dito kaya ako hindi balay. Gatsa, ito sa bag. Yeah. So guys, isang rat snake nakuha natin. Okay guys, eto po, nandito na po tayo. Pabiyahin na tayo pabalik ng Iriga. Tapos na po ang ating mission. Nakagawa lang po tayo na isang rat snake. Doon na lang po natin bibidyoan sa Iriga City. Hindi na po tayo punta dito sa DNR Sorsogon dahil marami po pong mas dito sa mangyayari. Bukan po tayo pero po sa opisina. Okay guys, salamat. Siya nga po pala guys, maraming salamat po. Shoutout kay Sir Dexo Owen Gomez at sa family niya, nila mama at sa kapatid niya sa 3
Brothers Lumber, Coco Lumber. Salamat!